Siya nga ro din. Sagudahin nga ro ti surat ti pagkasalitaan ni Edgar nga napaulwan. Buklis! Dear Manong Naming. Dimtengak dito'y balay, Manong Naming nga mariknak ti bandog ko. Sinabat nakmet, Manong Naming ni Suling nga asawa. Ay, nabandog man iti asawa, iti trabaho na nga nagmalmalam. Luwapay kayo din amin nga construction worker laing ti pagsapula. Sano nga rod lakay. Kita di ka ba't kami nagturpos iti kolehiyo tapno mga opisina ka kuma. Abay nga rod ni Manong. Sino? Ni Manong Hilto. Ti kapsat ko. Padagmat nga saan nga naggraduar ti kolehiyo. Ngayon nagpintas biyag na. Nagkatrabahuan kayo, di ba? Huwag kakaduhan na dito kontraktor. Mangkon kontrata ka na takalsada nga madamami nga simsimuntuin. Resolve nga ro din. Nagdamplang ka ti kape. Nagrigat ti obrami. Ngayon da kami pa ti kababaan ti masweldo. Sa dapala kisayan. Abi kisayan da. Basta minimum lakal kalingan na. Pagkatapos at pala idinak da. Sabi namin kisayan da. Pagkikisama ka no. Order ka nung tingato. Oo ni mo twin. Muna ikisay da. Kita talugasot. Titunggal may sa kana kami. Ti makalawas. Kit manulat natdan. Bali maksayang kami ati ko. 50. Di kadal daw. Oo ni madayatan. Di ka magreklamo. Pagreklamo mo nga ron. Kasarita mi di kontraktor. Kasarita mi di madamaman yung inom da. Di mas pa'y pulutan da. Sino? Lagi kontraktor agraman matan nagdi kakaduan agraman kini Manong Hildo. Kasarita nga ni Manong mo papapanan na rin makmaksay. Sinalusod kumatan. Hindi ka kadlata, ang tagtagari ko na naman. Kahit mo harap nga ikatanda ka, ako na. Kahit nagrigat, sobra trabaho. Di ka gaman, tapos na-steady na ito, kalpasan ti kalsada, at sobra ng project nga rangtay ko na. Nadami masipsiputak. Imbes ko mga kasto, maipakat. Numano, landok na, kasano, kadakkel na, saan? Ti upat ko mga landok ang may pakat nagbaling nga duwa. Dikat kahit nga rin nga substandard. Kito na, kapilitan na. Substandard mo talaga. Hampir nga kompleto at sementong ipanda. Baka madamdama, malpas na ita, nagtudo lang. Makarkar. Nakapsot semento na, nakapsot landok. Substandard talaga. Kaya di mo kami baga kinimanong mo. Ibaga kang madangam, tagtagari ko na. Kahit mo may cut, sana ko na. Bagpakinimanong mo, nagpinas si Balayda. Damag ko. Kasi lagor urnong ni, bakit na? Dato kang igatang natkutse. Tapno masukatanan di, daanin nga owner type jeep da. Sige nga ron. Bisikleta laing lakay. Dikot sento ni Manong mo. Wala naman pambit lang arta. Itang blankat kape. Manong Nemi, kape kinadasaran nakpay tilinintang sa bati asawa. Kapag nagsweldo ka ita, ninyawat mon, baka igatangan ka inuwam. Bamon. So, pagastusan. Di kito bingay. Inakaapunin indan. Sabi kayo, tapay lang apunan ka, tasip natin, rabiin. Agawin kayo tulatan ko nakmait. Di na mapunod agawin. Nasihat mo ti ay handa. Dadayanda, mama.
Wala, sige nga rin, tinggal sa kunin itan. Iyalan na ito mga rati may sabi loob. Sige nga rin. Hamo ibubusin ha, guduan na lang. At na naman pinpinas ti romansa. No mapakaruam, loko. Nagbadi, bababuyan na. Ngayon no kalkalingan at inungam, nagmaya. Tas labaro ni ayat. Kanlon di kita anak mi kinisuling manunemi grade 3 ti inauna. Grade 1 ti may kadwa. Kantalo pa lang ti tawen ti naudi manong. Gagangay lang ti balay mi. Ta construction worker nga ron. Agbatbata kami kini Manong Hildo, manunemi high school graduate. Napya di kiti talo nga babae nga inauna nga kakabsat mi tanapintas mayat tinaasawa da tanta pagsapulan da. Ni Manong Hildo men construction worker nga padak idi di ko nagayemnan ni engineer, contractor, kada foreman, talatag supervise latamitin to brada Manong. Nanamay, ti obra ni Manong Hildo. Dakkel ti sweldo na. Dinamit ibaga no Mano. Napintas ti balay da Manong nemi kat kasko na itay ni Suling. Adadaan nga owner type jeep na siguro baka biglang adda kutsenan to. Madamdama pa yung Manong nemi adag tugtugtug. Sudet pare din sudet oy. Ay, pare din siyo. Ninlukat ko 3 daw. Abay ka sabar ka. Nakapasar ka man. Sabado nga ron, amo ka nagsweldo ka. So, ang painom ka. Garaga nga ron, tatawa agak ni Suling taimbas ka. Bilog tagatangin na, 4 kantos latan. Gusto na di bilog yun, pagguduan ta lang. At sangkot ko mapulutan. Dito yun. Adobo nga kwa. Bildog. Bildog? Nagtagtagari akit may parit. Bildog no lalaki, pawikan no babae. Abi nga rin nga adobo. Ano ko mga rin? Igado ko mga. Adobo mo. So, mas nga rin. Ket, kumusta mo trabaho mo? Siyat mat. May saka rin iti empleyado tiyandaan. Ket, kumusta mo sa dyan? Okay, Max Simon! No! Dahil apo ko tayo ni Max Simon na nag-apo dyan Las Piñas, Imos City, Cavite. Hi, say to the viewers. Hi, Yeah, I'm Max Simon. I'm Max Simon, Luisoherio. Luis Ojerio. Ayan. Where's my ma? Diba Stilitik? Palug magkanto Tuladim ni Jail. Takal bagi ni Jail. Kamu kan Jail? Kadun ti mga na. Jail. Kamu Jail? Kadun ni Jail. Oh. Jail. Hello, all. Oh, say hi to the viewers. Hi, Who are you? Jai. The complete name, ah? Jalsil Argareran. Okay. And this is Mayma. Come on, Mayma. Ating Jail ni Mayma. Oh, His name is Jaya. hi, say hi. His full name is Say hi. Stephanie Jaya Roris Kariran. Na. Say hi. Hi. Who are you? What's your name? Stephanie Jaya Roris Kariran. Okay. Bye, viewers. Bahay viewers ko na. Sino awan nga apo ko tayo? Dadamin? Tararan, awan da Andre kani Iko. Ni Ivan Nicolay, di inauna nga apo ko tayo at jay Baguio, basbasay jay University of the Philippines, Baguio City. Yan. Kaya ni Andre, adad kasarita yan ni Inana, ito'y sentro. Dikiti adad to'y kat ni Jacob, ni Jail, ni Jaya, ni Mayma, ni Max Simon, ni
Yeng ken ni Misyang, talot awan. Ya. Adda di Canada di maysa. Ya, adda di Canada di maysa. Sa nga pulo nga po. 5 nga lalaki, 5 nga babae. Mayat ti bingay na. Adda bakla sir. Awan, nga bakla ni Andre, lalaki so na. Padi. Ito ba nagpatinggan tayo yan? Nakagubedan na. Ang Nidencio kaya, Nidencio. Okay? Ituloy yung kabsat nga iba sa tipakasalitaan ni Edgar. Naginunggam nga rod nga nagpulutan manunimi kay Nidencio. Nidencio manunimi ket bale agpatpatiket dita tiyandaan iti lugar. O kumusta matrabaho pare? Bakeng ka at empleyado ka ti gobyerno, numampay agpatpatiket ka lang. Gagang ilat ti sweldok. Paduloy kita mangibagbaga kanyak nga no kakayat ko kano ti bumaknang. Diskarte. Ano nga diskarte? Kasi ti tulturado na ginaduma. Bigiti adda ti bus po amin nato. No agsigir kami, no agitiket kami kadigiti ko umayagla ko, entrada nga ron. Datay, may sala ko mga entrada dyan. May sa ticket. Valor 150 times 20. Mo nagbayada ka di sir, kung nada 300. Nagdakka lang. Nagdaglakla ko lang tinatang, pagkari, entrada 300. Magangganan siya, nangarod. Data nga ron tiiwas na pare. So mas asya na karigit ako. Tik-tiketan dakkel. Kaya di ka ko magipulong. Kahit mo nga ron timawanan ti trabaho. Nga pa lahat ka. Ari, nagpadpadata para din siya. Aping padpadata. Kisayan damat ti sweldo mi. Dakam lang nga libor. Dakam ti kakaasi nga bagkat ti semento, dara, kada, amin-amin. Dakam pa ti kababaan, ti sweldo. Kisayan dapat ti 50 ti per day. Ana? Kit pa panan na di kisay. Mabangkano di nga to. Basta masipsiputak pa nga substandard or aramidan mi. Hindi ako makayat ang manyarod. Nagreklamo ak ikatandak mo. Nagrikat ti sumunod trabaho. Tinabod no na, dapat kabsat ko naman ang hilto. Wala ang mukhang takabsat mo nga, padang construction worker. Yung saan nga construction worker, so na. Supervisor. Takder lang nga gito to. Ay, alas tayo, alas tayo. Ito sa lutsuda keng kuhanan no, apeng nga tagisay kat tagtagarin no, kaya't mo tagpaot dito yung kuhanan. Dakiti buklis. Ana? Ana tawag ka rin ito kadakwada? Dinamag ko. Buklis. Buklis. Ano di buklis? Gamrod. Korap. Dakiti adati gobyerno. Nadadangar ko mo ti gobyerno. Ikiti kontraktor mo. Katuin, ni kontraktor ken ni taga-gobyerno adda kontak na. Tapno di kasta kan makaporsyento ni gobyerno, ha? Aramidan mo ni kontraktor ti amin na pamuspusan. Tapno adda ited na. Kini gobyerno, taga-gobyerno. Numang kontrata ka iti proyekto ti gobyerno, masapol ang lalaing ka. Kastat ko na nakasimsimple pagtakawan niyo. Nagmaditi ka sa saan ti biyag. Datay pa nga marigrigat, datay matadadang pare, nadalos ti konsensya tayo. Ta? Awan ti madingarami din tayo. Ken may sa, naimas ti mangan. Naimas ti panangan di kiti anak. No ti ipakamu kadakwada. Kat naggapo iti nasayaat nga wagas. Kahit mo sawen. Saan nga may imas ti panangan di kiti abawak lang nga naggapo ti kinabuklis.
Idin to ta, di kiti anak ni manong ko, kita naluklok ko bagdang, di kita anak ko. Nagmait bagbagita, ta naimas pakangkanin ta. Naimas ang nagkapumit ti legal. Ganamit ko na, di matagtab trabaho ni manong mo, ang taktakil mat sweldo na. So sweldoan da, iti awang kasay na. Handa bosta handa kasayan, ibingayan da pa, kaya kita bukbuklisan da, di ba? Kas na kas tayo. Lamin ng takit eh. Kinagpulutan na ka na ito eh. Inala ka pulutan. Naimas. Ananos lang. Kasla kanya, kahit ko kumamat ti makaigamdak kila kwarta. Tamalaksid ka na di sweldo, no aramidak ti bagbagada nga, DJ nailanad sa di ticket, ket times 2, 150 ko ma. 300 amin, bayadan mo. Ibursak di guduan. Ang yung saan ko aramidan pare. Diyak kayat. Ipakang ko kaligid ti pamilya. Itinagka po iti legal. Nakapangan kami kadagiti anak ko manunimi kalpasan nga nagsina kami matang kini Paridensyo apag isungan na ibus mi naggudwa mi ti bilugman. Sa lata maikat ti panunot ko manunimi di kiti mapaspasama. Idada kami ni ti kwarto mi ti asawak manunimi siyempre pinugustuhan mi tirik nami. Napya lang ang malipatan tirikat. Lagi narakop kayon kini bakit. Kahit mariknam, tibang luna, tibara, tibagina, ng ipariknam, tibara, tibagim, tiagi. Numangig kon ti asok kinaring eng ti asawak, maripata kon di kiti problema. Napya lang ang pangikat, iti problema, iti panagkanaig mi ti asawak. Ta matuntun mi, maragpat mi, ti kalikagumam mi, apan nakaitayok ken ratsak. Yung malpasen ti amin. Malakip kong tumanin manong nini. Maturogdan. Edgar. Di mo kayo nga dubleta? Saanin? Ano ko daggidyatan ti maminsan lang and maminto. Ano daw mo ba nugtaan? Ibag ta nagpalayag itakon. Ano saan? Baka no, aginawak ko mamanitan. Di mo na yung pampanunutan ti may panggap iti panagtrabaho. Hamong palubos nga sikat saan nga makaturog. Ano tikit mo sa awan ti mading araramidem, di ba? Awan. Iso nga sikat ti rumbeng na imas turog na. Gabot awan ti mading araramidem. Kahit mo sawan. Saan nga makaturturog nga rod, di kita kararamid ti madi? Kuha na, tada nga rod, araramidan da nga madi. Baliktad. Isoda ken di at tinaimas ti turog na. Tinaimas ti panaginom ken panagpulutan da. Tawagan ken ni manong mo ang hildo, taano ang tubarana. No, maturugan mo no, sampay. Tikunom ken di, nairwamdan. Awan konsensyada. Iso nga, ora anyat aramidan da. Aslawan anyaman nakatakwad. Yung tanto ti gondaway. Ang madusad ang tumitlaing. Dato ti madin eh. Ay, di kayo makaringkor dito. Akat programa ak. Kabigatan naman nung naming kapota Domingo na pagkami matasang kapamilya si Muknal it Kapilya. Nagdengeg ti sasao ni Apo Diyos. Nakipulapul ka lagi ti kapamatyan mi man. Nakikinumusta, Brad. Kumusta trabaho? Okay lang, Brad. Naanos. Datayo nga marigrigatan. Datayo ti sigurado nga adad nga tulungan ni Apo Diyos. Mas nagkamang takatakwada. Ante agararamid ti madi. Legal tayo lang. Kaya tangarod eh. Legal tayo. Di kita agararamid ti illegal. Brother, kaya isuda man ti adad nga bumaknang. Nagriro ka, Brad. Hindi mo sa Brad. Anya nga nga kinabaknang ti kayat mo.
kinabak nang sa mo maitugot sa diya langit. Isuda, di kiti nakakaasi, Brad. Aduman ti materialas nga banag, nga dakadakwada, ngem ti kararwada. Rinuker, nangisit kararwada. Isudan to digiti mapaan, may pisok iti impyerno. Ang gaman niya. Oo. So, masama mo nga papalan, digiti napindas ti biyag na ita. Kaputa nadakil nga balay, kompleto alikaman, naiimas digiti makbakan, at arlugan da. Ngem sa lunsod man kadakawadan, nagkapkapuan na kita. Kinabuklis. O, kinabuklis. Dosain to, igda ni Apo Diyos. No saan nga isardeng timading aramidan. Brad, dito nga iti ati panunod ko, sumsumrti panunod ko ang problema nga. Di pagtrabaho, ababala nga rodan ti sweldo, kisenda pa lang, idinto ta, di kiti awan ubra na, nga, agito do, agbaon lang, dakil mat kwartada, napintas ti biyag da. Kas kumakini, ikumkumparar ko ti bagi ti biyag ko kinimanong ko. Amang napimpintas si biyag na. Leburera, isuwa na kit supervisor. Ang supervise lang. Kadwa na nagiti contractor kinda dumapay. Ore na pintas bala trabaho yo. Dahil tanga timadi. Madlaw mo lang tang substandard. Kapayawan nagreklamo. Kung nadaman ka, sige, agreklamo ka. Ang mapukawang ka ti trabaho. Kinore nga ta nagreklamo, no, napigsada iti nga to, o lata. At ik-ikan damat na giti adda ti nga to. Data ti gobyerno tayo. Data ko mga tayo, maka-presidente ti pagilian, data ko mati isarding na investigaran about corruption. Orayan tayo Nagpresidente man ni Marcos. Oh? Kito na, barbaring na isot makadalos na may pinsan di gobyerno tayo. Kalpasan day, tama nun nami, si Mangpad kami dito balay, nagpakada na kita, nagkumapanta kano yung dalulan. Edi, napanak ba't iti balay ni Manong Hildo? Pintas ti balay na nga talaga. Manong, Magman, oy, Edgar, dumano ka? Andan sa sangilin, adda engineer. Adda dati ko. Bodyguard ni Mayor. Apa yung bodyguard na? Kiso ka imbaon na. Dito no, konti kang kalayon mga pagkikitaan. No? Malpas ti happenings mitirabit Sabado. Umay na dito yung saganak ba ta? Para ito dumalim. Nagpaparty article di. Nagda okasyon man. Awan okasyon. Masapo lang nga, masangili. Rombe nga masangili. Ano? Na problema? Kapag kamla nakigimong sa amsibang pwede. Agdutluto ni suling asawak, di pangalawang ni. Mga katutoy. Naman, masapala kasawak malalagidan ako. Napamad na kiti kaanak kami ni mama. Dumaga sa to siya, kalpasan nga kapok dito. Nangarad. Napiyakin ka manong takwa. Napinasbiyag mo. Amo, adda dayta iti panakikadwa. Kasla ko maita. Isakripisyo ka di balor ti may sakal ding. Tapos kas nagit adaklatang kadwa di kiti kakadwani. Tapno duwan niya ti kukwada. Ibigayan takmata. Siyempre. Numalpas doon dito kalsada nga madama itang semsementuen tayo. Sumarunot ilang tayo. Dakla proyekto na ito napaot.
baka talinid nga talog yung gana ti 5 nga taon. Apo, kat nagbayagan, ando nga materyales. Nga babaling nga pagporsyentuhan. Materyales. Una, manipod martilyana, manipod lansa, aging kay ti kangatuan nga materyales. Di ka mawatan mano. Agpadpadat ang high school graduate ading ko. Ay nalalay ang sa mathematics kimisika ako. Dahil di kibalansa ko mang. Nga ti presyo na kita. Iba kamaltan sa agasot iti may sa kilo. Dara baka kwenta. Ipreswam iti 300 ti per kilo. O bayadam lang da supplier iti 100. O may kan ti 200. Lansa lang data anong tulakid din nagdarakal ng materyales. Sa amon tupet nga ipakat amin. O atan kahit ko sawin. Mano nga porsyento nga ron dahil saan nga maipakat kada iti proyekto? Mano nga porsyento ko naman? Diba, no, timay sa ko mga project at dahil materyales plus the labor, 30% dahil materyales, 70% met dahil labor. Taadad do dahil labor ng materyales, diba? O, tas anong nga ti portion na? Dahil materyales sakit pagbalik mo lang 15%. Gudua. Dahil labor na imbas nga 70, 35. O. Sumod na kayam nga ko nagbababati panagitan dyan sa panagsweldo mi. Sa'yo palakis sayan. Edgar, nagreklamo ka di ba nin? Tsaka di ba't ko nakingkang isarding mo data panunutin? Kahit mo tagpaut di panagtrabaho na? Di mo kahit di patakaran mi. Di agsabol ka sa baling ang trabaho. Imbag at inahala ka. Agsal-salod sudak laman. Sungsung batak mat. Di kasla 50%. 50%. Ubono 30% lang. Di materyales. Imbag matinking ka 15% lang di materyales. Sa 35% di labor. Mano? 35 plus 15. 50. O, di. 50-50 ka ron. Papanang nangarod di 50. Kahit pagbibigayin mo yan. Dakang ngarod ikin proyekto. Nagkaro kayo man. Kinunak manong nemi ngimi tinakim kulatan. Sak nagpakayo. Manen, inimas bitinangan, manong nemi naman pagagangin laeng tisidami. Manong nemi kalpasan di pangaldaw, ni matmamati sinarong karan. Ibag pwede giti apokok keng kanak, takan ayon dito eh. Sika, mamano. Ilalim naglatang arudan na kita apoko yung mama. Amo yung matente kinabisik. Sa kamot lang ko, makapasirmat mo, basta nga kastoy nga Domingo saan ka magtrabaho. Yung kita anak mo, oray school days, adadalat-talamat, nuka dito. Wala ta umot sa baling pag-akaranda nga pakiayaman mo. Amo yung kadi mamati, araramidan ni Manong Hildo. Araramidan na nga. Dahil tayo, kas ko bang karigit kakadua na. Kakadua ng engineers, contractor kada, adda iti gobyerno. DPWH, kung malangit, ay sungar ti gre-release ti proyekto. Anak, kasla adda kayat mo nga parwaren. Nasayat ka dito ramidan ni Manong. Anak, no makikadua ka dagiti saan nga siya tiramid na. Kapilitan na nga, saan ba't nga na siya tiramid na? Di yung magbagbagaan, nga umadayo sa jay.
adaywan na dagiti matit aramid na. Namin adumit rin nga kinasaritak ni manong mo. Tamok mat kat timpaspasamat. Mamangit ko kadagiti radyo nga kaduan na kadagiti proyekto iti gobyerno ket substandard adu dagiti taktakawon da dagiti buklis iti gobyerno kung kunada nga kakaunsabo dagiti kontraktor amoy yung matlagayan kita mo ka takas tangon ti bang mangig ko kadak pepeso mo mamanuunay mamanu dagiti mangipakat ti susto nga proyekto taapay kami kabubad ka ta adungot ko na nga SOP Standard Operation Procedure numano nga porsyento kini mayor numano nga porsyento kini kasto kini amin di agpirma tapno lang mabayadan na nga may release dayjay balor di kontrata siyempre hanto matakayat ni kontraktor nga tigubanan siya man sumapo lang sa bali nga pagtrabaho kaya mamalim mo tanak mapangga ka dagiti private construction private dagiti kung kontrata ka dagiti privada kas kuma private building private nga balay kas jay ayam no magtrabaho ka kadagiti kontrata ti gobyerno madlaw mo unay nga talagang mading aramin. Ito ka nung pa nagpatinggari kita. Ito rayam lata nga ukumin ida ni Apo Diyos di kiti buklis. Ada po isuot pag problema hanto pa ag problema di kiti agar aramin ti madi. Sika hanto kit gan nga na siya aramin na problema. Babaam lata ida. Italik mo kini Apo Diyos ida. Ket siyempre, manunemi mapanak ba't manin nagtrabaho, tamakalawas laingin manunemi miring pasen. Ngayon basit kami manunemi, agsipod ta, basit ba't nga ruden ti trabaho. Imbag ata siya ti may sa kadagiti nabati. Limlima kay laingin, ito nga lawas. Imbag ata imbagak, intercommander ka nga sikat may sa agbati. Dito pagyamanam. Agyamanag manong. Tunlawas na ngayon. Tunlawas na, agtransporte ito. Hindi ito rugyan na iti mairabid nga rangtay. Ano ito brate ng orto muna? Agkalot tayo iti landok. Ikiti may isagaan nga landok. Darakil nga landok. Bayam ti distuyo ka iti saan unin nga narigat nga pwesto. Tapno umakong ko na. Sige manong. Wanti pagkunaam kanya ako na din ko. Nasangag po kanya. Hanggang tuloy pa nagtrabaho. Mano nga taon to nga. Trabaho ito rin nga tayo. Napaot. Napaot nga pagganan siya. Natural no, awan tilaing mo agad. Awan na. Ito no, umay nga lawasan. Mayrobarto natin barong nga lokang kon. Kutsi. Siyempre, kalpasan na ito nga kontrata. Mga kumpleto itong bayadan. At tumatidad na kanya ka, siyempre. Napiyapaking ka manong. Napinas balay mo, kumpleto nga alikamin. At dapat jeep mo. Akakutsekan to. Susurong kami drive. Ito, ipadawat ko king kada. Pagalusak ng jeep. Pagalusan. Ewan. Ano lusamot kami na bisikleta? Bakit nagmotor kaya di mo pa mo? Amok ba't nagmotor? Dalisensya mo. Awang pa yung tulungan ka. Makaalit lisensya. Tapos na akong pagkunam kanya. Tanuadan to lisensya mo. Kaya makasusuro kang maneho ti motor kaya jeep. Lidad kunto king ka. Hindi pagalusak ng jeep. Di makaskas di manunamingin ang anusak di bisikleta. Adan di kiti kondaway, manunaming, agreklamo, ni suling asawa. Awang katilata ti pakanayon, panakanayon ti sweldo. Sumit lang iso, sumit lang iso nga construction. Umakarakan saan? Padasim ti sumurot ka iti private contractor.
May mayat nga ta. Timet ngamin madi, no, sumurot ak kadagiti private contractor, hanggang ba't nga steady, ti kontrata da eh. Mabaling adda ita, 3 bulan, muno 5 bulan, tunukan, awan. May istambaya. Ngayon nagdanak iti gobyerno, kontrata ti gobyerno. Tapos lalatarang ta itang rugyan niyo. 5 years ko lang ni Manong Hildo. Di 5 years nga da, sigurado nga sweldo. Wala nga, di mo ag-increase. Huwag nga rod. May itadgas talaga ang di maximum, minimum, kada maximum. Ngayon kisayan damit. At ako magreklamo kami niya. Padasa magindi ang kasalita na giti kakadwam. Mangkita ka no kasi doon nagiti mabalim mo akadwaan. Kahit mo adda majority kiti bilang yo nga mapanagreklamo, sigurado dengganda. Nagsango kami manen kini Dencio manong naming ay minong. Ana pare Dencio, himanugot kan nga ipanginamot ti panagsigin mo tiket dito tiyandaan. Sa anak pa himanugot pare. Imamong teraramida. Madaman ti pa nagpapapirmak. Nga, kadagiti, agtagila ko. Madaman pa nagpapapirmak. Nga sadyay, isudat mangipan panagnek. Nga dadagitay ticket. Dadagitay para ticket. Nga sobra-sobra iti pa nagsingir na. Ket, at siyempre, makita at may ebidensya. Damat na kita ebidensya nga record. At damat na gayem ko ti media. Nga iso ti mga open eh. I-open na ti issue nga dada kita para ticket iti sandaan nga nanginat pa nagsingir na. Kaduan na niya nga taga-media. Ngayon. Yes, dag naman ang kuha na. Tapay. Ibagak mo mati problema. Nakasagana ka kadimat lang baling nga kuha. Ang mga mat no, maputeng ka no, adamang kigtutken ka. Sa kanya, adamang maroroning kanya. Ano sana ka mabuteng? Sa kakata mabuteng, no, warningan na ka ni manong mo. Di ba? Kadwada ni manong mo. Uwin, kadwada. Di ka maputeng, os pagkarigan, namamuan na nga, adda ka iti radyo nga, mangibut-butak-tak, di ba di aramid na? Kaya mo sa wensi ka, adda ka, mapapakang iti radyo? Silensyo lang. Silensyo mo lang kanya ka. Mangaramin ka ti unanimous letter. Ibagam amin-amin di kita madlaw mo. Sama itid kanya. Tasyak tutbang tid kan kuha niya. Ngayon lalagay pa ma. Amangan numamon ni manong mo nga sika. Baka mapagpudno na ka. Ngayon namabuteng ka, pare Edgar, huwag na. At damat ka di manong mo, may ramaraman man. Ngayon, kumita ka pa lang kaduam. Naligat tagmay-mesa. Sige, makisalita ka rin kaduam. Manong name digidida duma kakaduak na saan ko pa nga amo ti cellphone number da inalak ti cellphone number. Abay pare, alam ti cellphone number mo. Kaya, adan tulabasit ibaga ka na kayo. I-text ko tulayan. Iti dagop mi manong naming at 30 nakaalaak iti 20. Tinext sakida. Itong Domingo, oras ti kastoy. Mabaling ka ting kikita tayo ito sa jay. Baga at ti lugar nga adayo. Tapos di kasta kita, awan ti makasiip. Di ba ente nakasaritak manong nemi at dadwa nga saan ngayon may. Ano kami na tayo, Edgar? Ano problema? Kaya ito ka di nga tutuloy lahat nga lukluk kunda tayo. Dagiti adda iti nga to. Natagayam di bagam. Noamok kumakit. Sa anak imimay. Abi nga, di ka mo kayat gumay. Diyak kayat di ba po kawan ti trabaho, pare? Wala nga kasto ka dilatan. Kakadwa.
amo yo, no awan ti pang nang tulong tayo, nga mangdalos iti gobyerno, agturturo lata ti kinarugit ti gobyerno. Ti kaado da kiti mannanakaw. Pagapgapuan da kiti pundo, nga pangpunpundo da kada kiti proyekto. Agapo kada tayo nga agbaybayad ti buwis. Nga, di kagudwana, ibulsarain da kiti antukab, da kiti buklis. Haan? Di yung maamiris. Inanugot na mismo ni Manong kong Hildo. 50-50. 50% lang ti mapan iti proyekto. Di 50% ibulsada, pagbibingayan da. Mano ti 50% ti 1 million, half million. Half million pagbibingayan da. Tilayin na proyekto, project endeavor, ay materials endeavor, half million. So nga nakababat sweldo tayo, kesa yan dapay. Ano nga, itatakayat mo nga ramidan. Mangaramit iti surat, agpirma kayo sa taipan iti media. Mantin, makita doon to di pirma amin, ha? Siyempre, at dan tumat, nintumat engineer, mapanan tumat kutkuten kini commentator, no nangalan na di surat, kitakman di surat ko na nanto. Kaya na ito da, just in case na pasuksukan na tumat taga-media. E din ito mapaspasuksukan na ka mga taga-media. ACDC da. Agrek-reklamo ito, basbasa, si kakumat announcer, commentator, basbasa ito surat. Siyempre, mangmangig di kita maapektaran. Tawagan da kanto. Manot masapon mo. Tapno isarding mo leta. Kuna da. Kat nung araw di commentator kat makaurkwartaan. Daon sa Serbina. Itad dan to di surat. Kadagiti kontraktor. Makita dan to nagan tayo. Paikat dan tayo to. Una sa agad, baka dadag sa aramidan na kada tayo. Mabuteng ka. Hanak ang mabuteng. Ngayon diyak kayat, di ba pukawan trabaho? Diyak kayat nga dadaga sa mapasama kanya, kasano ni misis ko, kinigit anak ko, no, dadaga sa mapasama kanya. Ito ka anong arot parating na ito? Ito nagtutulat ta, nga kang kaninda, di para kumakada tayo? Para Edgar, no kayat mo si Kalaeng. Okay, sino mayat nga tumulong kanya, makikado kanya? Tal-talo lang, tinangitayag ti ima naman. Sige, mayat kayo, nga talo, ken siya, nga datay lang tigpirma. Awan laban tayo, datay lang. Hanga bale, basta tinasken, may danon di kita, dato'y problema tayo, iti media. Iti radyo ka man ngun social media. Mayat kayo, pirma tayo. Sige, mangaramid kang ngarutin ti surat. Tabasahin mi, kitno kayat mi, agpirma kami. Diya ka mo manong limin no kasano, tidadanon day tanga plano kinimanong ko. Imang yamis mo dito balay. Edgar! Apay manong. Pastor ka na, agsalita at nalapat. Sobra ka, tuwa ka. Ano ito tinidanong kanya? Nakasasaritam na kitipadang na laborer na mangharamid ka ti surat kat agpirmada tapno mapamoy panti radyo kat social media. Pepeso? Manong, kahit milang idanon ti publiko iti problema mi. Ano problema mo ngamin? Ababat sweldo mi? Sa iyo pelaki sayan. Kitapi nga di mo isarita kanya. Isarita kang kamanong. Ibagbagagbat kang kan. Kasarita to ni kontraktor, ni engineer. Kan dumakadwa. Tapos saan yun kis sayan? Numayat da. Imbes ko pang hingato yun. Kisa inyo pa. Edgar, awan laban mo. Ato kakadwa mi ti unay. Kahit no kadwa man dagit taga-media, laglagi pen. Kang runan na mamano, no dikit isupakit aming nga taga-media.
makuwar-kwartaan. Rupa naman ti kwarta. Uno saan naman nga agulimat, papaltugan da. Kasi mapaspasamak ka na taga-media, mapaltubugan, no saan nga sumardan. No saan dang mapamalmalan ti kwarta, pamalmalan da isulit ti bala. Kasi ka dilat nga rin man. Abi namin nga problema pala daya. Ang trabaho ko lang, madaman sweldong. Napiyakan ka, da konsemon. Kaya wala, gagangin ta makikadwa ka rin kadakwada. Anang harot ba't no, makikadwa man kada kayo? Awanin ti kwa, bakante. Kompleto kami. Ti pwestom, trabaho lang tayo. Ipatuloy ko nga ti panggap ko. Kat nung papapatay na ka, nagasagana. Kasano na kita anak mo? Masyanak kang kaabsat ka eh. Iso nga mayak, tapos ka sakit sumardan kan. Agulimat kan. Tanong saan ka agulimat? Mabalo ni suling. Maulit at aman di kita anak mo. Kaya't mo ngarot. Ngayon tulawang kan. Katilad danto ti mapaspasama kiti pamilyam. Di na siya at nasibibiyag ka tapno at least ikarkarigatam nga kitaan ti pagsayatan na kitubing. Ti asawam ka na kita anak mo. Nagikatak lang arutan. Nasa isayad pa eh. Tapno maliklikam ti anyaman nga daka sa mapasama. Sige mano. Ibagada mga takrutak, tasang kong ituloy. Ngam saan nga kinatakrut, ti mga liklik, iti pa kay sagbakan. Tama. Gusto ka. Saan nga kinatakrut, ti mga liklik, iti anyaman na pakasagmakan. Gabutan ituloy mo, no ituloy mo, ti panggip mo, may sagmak ka. O makita, kit awat ni maalukoy mo akaduam. Gabutan di kayat ti may sagbak. Ananusan dalatan, no amano talaga ti matigad na piyat aadda ng ti awan. Kinasaritak man ni Densyo mano. Nagsurrender ka pare? Awan ti makadwa kay. Hala, isot ko lang di awan mabalin. Katsika, kumusta matan? Nakadadun ti mauawat kong nga death threat, pare. Ket, ipatuloy mo na ta. Orayan niya mapaspasama ko na kaman. Nugasat kong ti matay, matayak. Ori matatay ket. Ori nakaida ka to, nagtikwartong talaga, panawon mo. Panawon mo. Basit lang dati yung issue May panggap lang iti nangina nga singir di kita tiket. Dakdakkel ti issue ka. Milyones kada bilyones ti pagsasalitaan ka. Sakit ba silang? Ngayon madilat tayo. Kaya hindi kita idado mga para tiket iti tiyandaan kat badlaw mo na ba baklang da. Di ko da. Pinas balay da. Para tiket lang Manurot sweldo da kas kanya. Minimum laeng para dati gobyerno. Natapi distraksyon. Ngayon makinap ni biyagda. Paggapuan na nila. Aggapo ka na kiti marigriket. Ngagdakla ko lang tinateng, karne, ikan. Kanda dumapay nga agpupwesto itsyandaan. Nga kakaasi nila nga mangikan ganansya ti para kadakwada. Imbes ko mga may inayon ti ganansya da ti pagbayad da. Alaim pa digiti kolektor. Ituloy ko na ta. Nasyak ti ikat, ako maaramin ko. Ngayon na pa ikat ko kada kita'y agar-arabit kinabuklis, dakil uri apakaragsakan. Yung mga karakti trabaho man name si Murutak iti construction di kita kontrata iti balay. Siyempre, agagangay lang ang trabaho, agagangay lang tamat na narigat lang tamat. Ngayon di makil ti sweldok manong name awang kisay na.
O, alat mo ko na, Edgar. May mayat dito eh. May mayat. Awan ti sinisuitik na. Awan ti kinabuklis. Amom dito eh. Gagangay lang. Adala ba sit? Ag kontrata ka mga rod, no? Ang kamot lang ganansya. Yan ba lang? Sa may sa, mabayadan nga legal di kiti obreros. Tapno di kas takit awan ti reklamo. Tapno agdalinad ta nga loyal, iti asino man a kontraktor. Di ba? Kasi di bagbaga kadag iti kasking ka. Being a foreman, siya, siyempre siya ti kasasalita ni boss. Kumusta ako na nangat, siya ti panaka-spokman yun. Makita naman ti pamanagnek, napintas ti trabaho. O, umamatag pamirianda, no kasta nga agpasweldo, da pa merienda, pa libre nga inom. O, di palakit mo. Ito mga pas ti kontrata, inada ba sit na tagad, magtad man kahit, kasla, kas bonus, manubat kaslited na. Kada kayo, at di ba ba, nagkita magtad man sa karibo, di sopay. Da kami mat nga na kuwaakit, gagangay lang deta. Ni kontraktor tayo, aw mat tiba di nga mayisyo na. Amon aminom, hang matag sugsugal. Sunalangat ako. Dala chicks na. Yung okay lang no chicks, no sugal nga yun. Awan na, baka maisugal na tipuunan na. No chicks mo, basit lang, matidawatan niyo babae, basta malitan na. Mamonoitan ti ambisyo ng kamadi. Ngayon di kita nga rod at ti gobyerno, di kita kontraktor ti gobyerno. Bisyo damin, pantapat ta kasino. Gapot ang milyones ti proyekto day. Sa nagdakil ti managtakbad ta. So nga rod dyan, 50-50. Bakit na 50-50 pa, di kita dumangay. Kuka na dyan dakdakil. Di kita dumangay. Di kita Goose Project. Nabayadan ng di proyekto nagbibingayan dengan Auma di project. At angatan makabulan ko manong nimi at trabaho ti private contractor edita dinamag manong nimi nga mapaspasama ken ti gulo. Ana gulo. Manti kanon ti bingay. Iso nga dayjay. Nagpinaw tog ti duwa nga kontraktor. Dayjay maten. Di kita duma, imbulgaran dati amin. Ket, napasar din ti proyekto. Natiliw pati ni manong mo. Kastang peso. Kastang peso sulit. Adaitan ti pagbaludan ni manong mo. Diyos ko. Napahanak iti yan, ti balay da manong. Naipagkot ng asrita. Ipagpeso ka di. Uwan, tinilod na kinimbalod na ni manong mo. Ket, ato pati mga ibagbagan nga, baka kit nung papanawan na kami tila ito nga balay, ginuhoy da pentikot si ni manong mo. Ultimo nga najitaan nga jeep, inaladan. Baka, di kiti appliances nga nanginginan dito balay, ket kuyutin da. Problema kita. No pagyan ng minto. Indong papanahon da kami ni tayo nga balay. Abi alam dakit balay yumat. Nga tinagastos. Kat nagaputi tinaktakaw ni manong mo. Nabingay na. Sama nga isot mismo ang kararamin. Ngayon gaputi nakikadwa kat nakibingay. Tada diyan kami nagipulong. Kadwa damot lahi ng sanda ngamin nga nakapagkin na awatan. Diyan kipulong hang may ramraman. Ang may raman mat kadi ang nalagaan lang ti kaso na nagipulong nga rod. Lapyapay kang kahit ka. Nawang pagkagangay ka lang ang labor yan. Ngimawan ti dimting nga problema. Sinarong karak manong nemi ni Manong Hildo iti pagbaludan. Manong. Ay, Edgar. Dato ti kunak kang kaya di manong eh. Awan ti ka po na nga dito lang mabutak-tak ti kinapod mo. Mabang nga kami lain. Nakadado dita. Kat orahim ah. Baka itulog dita gibistiga.
Baka kastama talaga kang kanaan nga sasamak. Napay hang ka makabil. Dito kaso bigat awan ti piyansa. Adin ko pakikit-kitam ti pamilya. Kaya wala na kita damat ti family house tayo. Mapandama kita na anak ni mama. Kapilitan. Pigitan na ko. Saan ko nung maitad pa, iti dati-dating maitad ko nga luho na. Takilakawad na. Kastabatan ti asawak. Ti asawak, bakit no, hanak pa'y na tayo, ng adan kasukat ko. Ano sa mano? Ito nagpasol ka. Kahit niramramang pa yun ti pamilya. At agagangay mailaman ti pamilya mata, pinakpakan mo ida, dinagapo ito sa nga siya. Mami, sis ko itan. Ngayon naladaw, naladaw ang ti amin. So nga sika, ayun karading ko. Itultuloy mo ti kinasingpet mo, ti kinalegal mo. Wan mano. Ore marigrigat kami, basta legal, daragsak kami. Teko namin nga roden. Nga, ore no kaurapay kami, kadigiti materyales, nga panglaman, ngem ti kararwami. Nabaknang, iti pamati kinapo Diyos, panagtungpal. Kabutan na siya at kami. Nagtali na eden manong ni Manong Hildo ti pagbaludan kat siyempre digiti anak na kakaasi ni mama nga mga asikaso kadakwada taliipag ko kat simurot maten ti sabali nga lalaki. Pasalamat papapang kami tumultulong kadakwada manong no ibagak idi nga nakakaasi kami nga maladang nga nakakaasi digiti anak ni Manong. Kada kami manong nemi iti asawak nagtalinad kami nga naragsak naman pa'y tekunada nga sang kasapulan sang kaapuyan at damat sang gabasit mor ornong para tinaran niya kamasakbayan di kita anak mi no pa'y gagayak lain a construction worker. Dito nga rod, manong name iti pagkasalita, kadagyaman naglaunay, ti anos po nga nang urnos, kalpasan nga nag-insyan keng ka dito Taliana through your messenger. Kadagyaman nagitilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatig nga adal, liwiliwakin pagsarmingan ti biyag. Ito nga kadagyaman nga pagkaya mo, Edgar. Thank you, Edgar. Thank you, mat kadagiti nagbuya sa